Ang Kabaysay Han Liturhiya. Usa nga programa nga maglalaygay ang mga kaupayan ang pagsimba. Usa nga pagbaton ang mga pagkiana. Hiunong ang mga pagbag-o han liturhiya. Sumala han Segundo Vaticano. Ang Kabaysay Han Liturhiya. Maupay nga adlaw aton nga tanan, adi na daman kita nagkakatitirok hinaton bag-o nga episode aton ang Kabaysay Han Liturhiya. Adi nga haw naton makakaupod hini nga aton herohimang raw an aton chairman han Diocesan Commission on the Liturgy nga hi Msgr Lope Robredillo ngan hi Ate Grace Agnes. Yan ang aton episode, ang aton pag-iro istoryahan, amo ang iba nga klasehin lugar nga ginsisimbahan. Danay nawati kita hin chapel, cathedral, basilica, ano-ano ba ini? So, Monsignor, ano-ano ini nga mga klasehin lugar nga aton ginsisimbahan? Okay, in general, tutulo ka klase itong mga buildings nga designated para pag-worship, pagsimba. Tutulo nila. Itong siyahan, tinatawag natin na church. Ito ni kadua, tinatawag na oratory. Ito ni katulo, tinatawag na private chapel. So, nga na kitang simbahan. Kung masaring kita simbahan, isang building designated for public worship. Ito niya main characteristic ng building na itong tao, natanan yung mga Kristiyanos, may dali access pwede simulit. So kung pwede simulit dito ba, diri tiya simbahan. Open, sugat mo, Senyor. Open for all. Ngan, iton iya, kinaiya, para manggalhin pagsimba. So, iton tutuloy ng importante nga bagay. So, doon siyahan, kung baya, naangay, worthy, para himpagsaurong iton santos nga Eucharistia. So, worthy hiya. So, pananglitan, itong isa nga covered court, diri na angay, diri fitting in Eucharistic celebration. So, diri pwede matawag na simbahan. Ikaduha, nakaka-participate it mga tao pagsimba. So, may diri la free access, kundi may nila active participation. So, pananglitan kung inasang simbahan, makakasunod la pa di sacristan nga traders, iti ba di hagawas, di simbahan. Kaya wala participation ng tao. Di nakakapuroko, di makakaluhod. So, di niya pagtawag nga simbahan. Nga ikatulo, beautiful hiya. Beautiful, makakasiring kita nga hiya, igingahin para manggadhin mga Diyos doon ng mga bagay. Amo ini nga, dapat simbahan, pero magudmay na niya signs and symbols nga diri kita yan hiha kalibutan, tipakadto kita langit. Mga Christian symbols. Amo ini nga, pananglitan kung imo simbahan, iti style, parehohin barko, diri maangay. Kaya style pala, it does not remind you of heavenly things. So, ditong church, iba-iba't klase. Itong primero, itinatawag natin na cathedral. Hangguti pa, anak kong hiniring, basta simbahan nga gidlako cathedral ito. Cathedral. Ngayon, diri. Kay itong cathedral nga word,
tikang iton Griego nga kathedra nga karensignan purok-anan, lingkuran, purok-anan. Tinatawag ini sa nga singbahan, bisan kung gidir gidako nga kathedra, tungod nga itong purok-anan ito bispo, dahil nga simbahan. Si, yan alakit So, kaklaro, Senyor. itong purok-anan ito bispo, ada. That is why itong cathedral, strictly speaking, itong pastor, itong bispo. So, din yung katedral. So, sugad din, itong ungad nga kura paroko, ito na bispo. Kaya ito, ritiya purok-anan. Usually, pagputang purok-anan, kinahanglan harani altar. So, asin ito niya peculiarity, kay itong lingkuran, symbol with authority to bishop. Symbol with the authority. Samit ito nga purok-anan, ito bispo ulit mga poroko. So, manong natisdiyo, cathedral, nagbimisa nga ni in ordinaryo nga padi, dahil ibang lingkuran. May da mga cathedral, gagigdad ako may dadaman kunti. Pero, diri nga tanan nga dagto, pwede sa mga cathedral. So, ito importante nga karakteristik na tatawagan natin cathedral, kaya dahil purok-anan ito bispo. So, he had pastor, he had nanginginano ito. Amo ini nga, itibang cathedral, pag-distinguish ito bispo nga itong namumuno na tinatawag director of the cathedral. So, he had head, pero actual nga parish priest, kaya hiya may tagada. Amo ini nga, pero permit ada note nga free access it mga tao nga fitting for celebration. So, as in, primero nga kind in church. Ito ni kaduha naman nga klase in simbahan, tinatawag natin parish church. Parish church. Itong parish church, iti karakter kinuha hit cathedral. Tinatawag nga parish church tungod nga may dading kura nila, parit kura paroko. Parit pagdimang ipugos nga parokya. Parish church. So, Hagiwan, parish church. Hagiwan, kayo naghihin na may damaya na ginkuhan nga simbahan. Ang nahibang asin parish church. Asin parish church. Kaya naman ang actual nga city doon, itong kura paroko. So, hiya itong leader, itong parokya. Kung itong cathedral na symbolize bugos nga diocese, itong parish church na symbolize bugos nga parokya. Senyor, para lang may barod na tanan, anit sinisiri nga bugos nga diocese. Kaya ito iba din makakaintindi. Itong dioceses, Kabaysay or diocese sa English, amo itong teritoryo na hinsasakupan itong isa nga obispo. Sasakupan. So, panangitan, itong Eastern Samar, hitiya na coincide with iya territory, jurisdiction, hit isa nga bishop. Pero, di necessarily nga, itong isa nga probinsya, isa nga diocese, kay iniman itong, bisag na istorya at atin simbahan. 1910, ang Samar Island, kan Leyte Island, originally part ng Diocese of Cebu. Ang duwang island. Until 1910, so ginhimo nga dioceses ang duwang island. Ang Samar and Leyte, ngan ang iyangaran ang Diocese of Calbayog. Kaya nga Diocese of Calbayog, kay ang tulingkuran ng obispo nakadaman na Calbayog. Kung sugad it Calbayog Asit ang mother diocese. Kay ang palo niyan la separate, I think 1930s. Nagduha ang dioceses. Pero 1960, so Calbayog, ang Samar Island na. So asit ang kanang obispo nasing
Diocese of Calbayog ang bugos nga island. Diocese of Palo ang bugos nga Leyte. So asya ngayon natin mga pangaradiyon, mga sandos sa Kay unseat na katuman ang mga Franciscano na kanto. So based on era, waray-waray na version. Kaya katuman pag-approve. Part-time order. So yan, ay aton diocese. Kahimuhan katarman 1974 amo ito nga ang dioceses natuturo naman ira confined nga dahan ira Province. Territory. asit alhin Kay ito iba dirit maaram Monsignor. Sumeri nga ni diocese of Borongan, bang Borongan Oo, ay pakaintindi. so tinatawag natin nga Borongan kay itong likuran itong bispo yan naman itong Borongan. So itong dioceses kompleto tiya nga simbahan. Kompleto tiya nga simbahan. Under itong cathedral amuan different parishes. Technically itong obispo hiya owner it bugos na diocese. Amon it pwede nga iya na pinangangasahin. Dili pwede pwede magbuot. Kay it bugos nga simbahan kanang obispo man. Di dapat nga hulugan nga bakay kay Manila may cardinal under obispo natin diri. Kay kumpleto kita nga simbahan. Bisan nga nga itong Palo, tinatawag nga archdiocese, di karegsigin nga under kita Palo. Paano may sinisiring ng sinyang archdiocese yan? Kuha na ito, din grouping hin mga dioceses nga for convenience, kung mag-meriting, pwede ka magka-agree kung ang policy. Pero in reality, din kita under nila. Okay, so when we say Archdiocese of Palo, ang tanan nga simbahan Nga sa sakupan, 108. 108 yan ang Region 8. So itong Archdiocese of Palo, composed itong Diocese of Naval, Diocese of Maasin, Sibunet Maasin. So ang Palo. Ngayon, tutuloy naman nga Diocese sa Kuala. May gabay number of parishes kunta nga para sugaran nga. Diocese. Sa Diocese. diocese. Muna ito. May gunting nga pa-dioceses, may dadagdag naman pa-dioceses. So it bishop as head. Bugos na dioceses. So it iya seat, it iya lingkuran, amo ito ni Cathedral. So diri naman karigsigin Monsignor nga ba kay Archdiocese may Archbishop. May dagan. May ito. May dagan. Basta Archdiocese, may na Archbishop. Yun naman tayo Archbishop. Yan na, Bishop John Doe. Palo. So kasi ito, no? Siyahan, Cathedral, katapos parish. Parish Church. Bada naman, tinatawag natin shrine. So pareho gihapon, it's shrine, and then free access it mga tao nga fitting for worship. Asyat din ha, may cathedral ito nga round. Dere. Solangan. It's shrine, so ganit sulangan. See. Declared ka shrine kay kay isa nga rason kung kay isa nga simbahan tatawagan nga shrine, one reason is idamit mga tao nga nakaduin pilgrimage. So tungod nga object itong sulangan in pilgrimage, hinhimut iya nga shrine. Pwede naman kung din sa nagar may mga relics in santo, ada ko kuanan, pwede naman iya shrine. So, pero the distinguishing mark, asya ito nga, itong mga tao naflak ng Tuhawiya For pilgrimage. Dini ha, hitaton diocese Monsignor. Salit aton pinaka-shrine. Salit itong pinaka-shrine nga, gindeclare ito ni Bishop Pedroso. Itong sulangan lang. Salit itong shrine. So, Bishop ito na-declare. Bishop. Itong pagiging shrine. Kung diocesan shrine, it na-declare itong iya obispo. Pero, kung kanang bugos ng Pilipinas, National Shrine, it ma-declare itong Catholic Bishops Conference of the Philippines. So, pananglitan, pasal nga, National Shrine of the Sacred Heart. So, adi ha, Makati ba ito? So, bubuhat itong obispo na petition nga da itong CBCP nga kung pwede himuan nga National Shrine. So, nakuha naman itong CBCP na designate itong Head Commission on Canon Law,
Commission on Liturgy, panginano kung pwede, tapos Commission in the Doctrine of the Faith, ito yung mga commission. So, gipapaadman hayra kung pwede yung ma-declare na national shrine. Itong shrine, Monsignor, pwede at the same time parish? Pwede ito. Like Sulangan? Sulangan. Pero itong shrine, itong monastery sa St. Clair, kung mag-flock na din ng pilgrims, pwede tayo mag-qualify later on as a shrine? Kaiba may tiyang ako ang category. Okay. Iba tiyang category. Kay technically, itong era simbahan for the community. Although open here. Open. As nga, technical, so nakatungan kita di kaupat. Ikapat ba? Cathedral, parish church, shrine, di ba? Ikado kaupat, itong tinatawag natin, basilica. Itong basilica, historic, kung ini, itong isang basilica, again, di-declare nga basilica because of architectural, historic, and spiritual significance. So, usually, ang mga cathedral, ang mga basilica, kung ini before, mga dagko nga building nga hall, mga pagan emperors, ang origin ini. Pero approvehan Christianity or pag-permit han Christianity ni Constantine han year 313. So, again, eventually, nahihatagin nga ng simbahan. Ang ginhimo nga mga basilica. Ito na declare isang building nga basilica, itong Santo Papa. Hiyalit may dahil right pag-declare ng isang building ng Santo Papa. May naduduha kalain nga basilica. Ito siyahan, tinatawag natin major basilica, na ito iba naman minor. Itong major, actually, si Pipito Inhira. Pero itong, gidakuan ko itong well-known nga, tinatawag natin Arch Basilica nga, upat Inhira, upat. Itong siyahan, Basilica of St. Peter. Asya, ginadakuin nga Katoliko nga simbahan na bugos ng kalimutan. Kay, ako nga, primero ko pinagto, Roma. Itong St. Peter's Basilica at Roma within the Vatican City. And then, mahatukak admire the architecture. Mas natandog at ginawa sa kanan. And the paintings inside and sculptures. Mga famous ng mga sculptures. Itlapieta ato itang kan Michelangelo. Dami kay Michelangelo kana Bernini, dami din mga buwan. So, actually, itong suganihin nga St. Peter's, kung kaya legacy bugos ng kalibutan, iya genius ba tao yung pagkapaghimohin. Di dapat pagrubuan bisan Hindu, bisan kung pananglitan ng mga relihiyon, kay legacy bugos ng humanity. Dilapit St. Peter's, you find the architecture. Yung kadakot, napatandog. Ito ni kaduha, itong St. Peter's, bisan ko din, ginako, diri kaya asid cathedral itong Santo Papa. Cathedral Santo Papa, another basilica, major basilica, ito tinatawag nga Lateran Basilica. Gawas in Vatican, Lateran. Asya ditong, kumbaga atin nga lingwahe, cathedral, Diocese of Rome. Kaya itong Rome, isa maliwat nga diocese. Na itong head, it's Santo Papa. So, yung pa naman architecture dito, makalilisan. So, as for historic significance, architectural significance, ito tawag ng basilica. Itong ikatulo naman, ano naman sa Roma, natatabok ini itong tirirukalit mga taga-Eastern Samar, dabi taga Llorente. Itong tinatawag na Basilica of St. Mary Major. Italian in Santa Maria Maggiore. Inin nahimo ini, actually it historic, pero eventually nahimo in darahan pagdeklara kan Maria Mother of God.
So, asen ito gidako nga simbahan nga dedicated nga akan Maria. Itong ikaapat naman at tinatawag nga Basilica of St. Paul And St. Peter. outside the walls. Kay gawas itong original nga walls sa Roma na simbahan na igindedicate nga dukan San Pablo. Makalilisan lang ito architecture. Idihan nila mga simbahan. Magiyan. So, as in, medyo nga impact. Pero naman, impado duha. Pero gawas si Roma, itong Basilica nga yato Jerusalem. Itong Basilica of the Holy Cross. Dara nga spiritual significance na kung itong mga Muslim may danira Mecca, itong mga Katoliko may natin dito sa Jerusalem. And dito itong so ito tinatawag itong private chapel. So it's ikatulog, no? So churches, oratory, chapels. Doon itong karugsigid chapel. Ito na siya private chapel. Kay it's only for the family or for an individual. Panalitan itong simbahan itong palasyo at Bishop's Chapel, it is a private chapel. So para hindi isang individual, the whole family, asya ito. So pwede didetak balay. Pwede, you can. Private chapel. Or kung maning Lope, magpahimukahin kuhan. Yan yung paghimit private chapel, it does not need him permission to bispo. Okay. Kaya imo ito. Prayer room mo ba? Prayer room. Pwede ito. Another ganit chapel in parte simbahan nga ginihimo nga pwede ka magmisa. Ang medali din atin yan ang naruwen nga simbahan nagiwan. Ang iyawing, ang tinatawag transept, di ba, duduha, pwede tawagan nga chapel. Pero technically, itong chapel, as in a purpose for an individual. So, panalitan, it's sabang, technically, Mass. regular mass. So, gatit hakabong, There are churches. Kay, may naman regular mass, nganhin, it mga tao may na free access. Tatawag na dating nga chapel kung pananglitan may na niya ibang purpose. So pananglitan, ginhimo ini nga structure hin pag-visit Sunday. Pero pag weekday, pwede ka ng mga seminars, mga meetings, chapel ito. Chapel. Itong di daha may cathedral na round, ano ito? Kung ito, tinatawag ito, itada nga gote, tinatawag ito natin liwat nga shrine, pero di rin technical term. In the sense nga, aadaan, iconhan, patron haboronggan. Diba during the Spanish Philippine-American War, may ginsunog nga simbahan. Actually, we do not know. We do not know kung diin. Katapos, hingkitan itin sundalo, gindara nga ta Amerika. Pero igibalik ang obispo dito as a sign nga kumpa nga willing itong church hin pag-uli and pinanguhan din. As in, ivory ito. Ivory. So, it is the shrine of Our Lady of the Nativity. Our Lady of the Nativity. Kay asiditada nga image. So, asin, mag-iba-iba ito na ating lugar na ating kinsisimbahan. So, adina naman, salamat han iyo pagtambong hanaton yan na episode na naman han Kabaysay Han Liturhiya. Hinauton ta, mas naging haralong pa naton pagintindihan, pag-appreciate kan Kabaysay taton Liturhiya. Damo nga salamat han iyo pag kulawan pamati haamon. Ang Kabaysay Han Liturhiya. Usa ka programa nga maglalaygay ang mga kaupayan ang pagsimba. Usa nga pagbaton han mga pagkiana. Hiunong han mga pagbag-o han liturhiya. Sumala han Segundo Vaticano. Ang Kabaysay Han Liturhiya.